Let's unbox the K18 bracelet. Let's go! Hello guys, welcome to Real King TV Japan. So mag-unbox tayo ngayon ng K18 Japan Gold bracelet. Horse Elizabeth bracelet. So ayan na, open na natin siya. Labas na natin siya sa puchi-puchi. Yung puchi-puchi na yan is a bubble wrap. Bubble wrap siya. Para hindi magasgasan yung items natin. So, kailangan naka-wrap siya ng ganyan. So, labas na natin siya sa plastic. Ayan na. Tada! Yan. So, ang bagal niya labas. So, ayan na yung ating K18 Japan Gold Horse Elizabeth bracelet. Ayan. So, 7.65 grams ang ating K18 Japan Gold Horse Elizabeth Black Horse. Black yung coins niya. So, ayan na siya. Ruru chain yung chain niya. Then, Elizabeth horse. Ano ba yan? Ayan yung horse. K24 yung gitna. Then may glass yung sa gilid. So, hindi pwede siyang basain kasi nga magmo-mold siya. Pero maganda siya. Ayan yung ruru chain niya. Then, single lang siya. Single lock lang siya. Ayan. Yan yung lock niya, single. Yan, may naka-engrave na K18. Yan. Ang ganda niya. Like ko rin siya. Ano siya? 18 cm. 18 cm. Pambabae. Ganyan siya. Nag-gloves tayo para hindi siya madumihan. Yan. Nice. Horse Elizabeth Black bracelet. Ano ba yan? Baliktad? Black Horse Elizabeth bracelet. So, ganyan. Try natin sa natin kung maganda ba siya. Maganda talaga siya, guys. Super nice. Ayan. Ang reverse side niya is horse. And the other is Elizabeth. So, ganyan siya. Nice. So, ayan yung bumili ng ating Horse Elizabeth bracelet. Si Madam M. Medyo sad siya kasi may pinagdaanan siya dyan. Pero life must go on. Ayan, set yung binili niya. Yung horse
pendant sa ano niya, MCAT 30 grams. And Horse Elizabeth bracelet din. So, set yung in-order niya. Binilhan siya ng kanyang loved one. Sana all. Thank you, Madam, for trusting Xinjiang Jewelry Japan. So if you like new guys, please follow my FB page, Xinjiang Jewelry Japan. Ayan, ang ganda pag set siya. Pag set nyo siyang bilhin, ganda. Ayan. So yung chain niya is MCAT 30 grams. Yung necklace niya, MCAT 30 grams. Then yung pendant niya is Horse Elizabeth pendant din yan. Kaya pinartneran niya ng bracelet. Ayan. I like it. Next item natin is V necklaces. Victory necklaces. So, ayan, magaganda siya. Sold out na rin yan. Pwede tayong magpa-line up. Thank you, Madam T, Madam J. Sino pa ba? Si Madam T tsaka si Madam J yung bumili niyan. Thank you so much for trusting Xinjiang Jewelry Japan. Ayan, super cute din siya. 1.18 grams, 40 cm. 1.18 grams, 40 cm. Lightweight. Ang ganda din niya. Lightweight siya. Ayan. Nice. Super cute siya. Super cute. Ayan. V design necklace. Victory. 1.15 grams. Victory. Super affordable siya. Lightweight. And pwede sa everyday use. Everyday use. Ang cute niya. Super cute. Nice. Thank you sa nag-order. For today's item is a V necklace, k18japangold V necklace. Ayan, lightweight and super cute. Ganyan siya. Victory necklace. So, ang kanyang details, 1.18 grams lang siya. So, very lightweight. Pwede siyang pang everyday use. Ayan. Si V Victory necklace natin. So, if like nyo mag-order, just message me directly. Ang ganda niya. Cute siya. Ayan. So, may nag-order sa atin yan. Pero, pwede tayong magpa-line up if sold out na siya. Thank you!
So, ito naman yung gold version ng Horse Elizabeth bracelet. Ayan. 18 centimeter din siya. Gold version. Kanina is yung black version ng Horse Elizabeth. Ruru chain din siya ito. Yung first na inintroduce ko is black horse Elizabeth bracelet. Ayan. Ito ay gold version. Maganda din tong gold version na to. Next naman ay yung mga kwintas natin. Ring. So, ito napakita ko na sa video. Sa iba kong videos. Ito. So, this is just a recap. Ayan. Kung gusto nyo makita yung mga ring videos ko, tingnan nyo na lang dyan sa sa videos ko. Naka-upload na siya dito. So, sinali ko lang siya kasi kulang yung natin. Ayan. Bago natin si belt ring. J initial, belt ring, tribal ring, butterfly ring, heart beads ring, C initial ring, J initial ring, M initial ring, at saka si 5 days ring, 7 days ring. Sold na siya, 7 days ring. Ang ganda niya, cute. Ganyan siya. Huggy earrings. So, ito yung huggy earrings natin. All k18 Japan gold. Ang cute din ito. Super cute, super. Sold out na rin siya kay Madam T. Thank you so much for trusting k18 Japan gold. Thank you, thank you. Yeah, nice. Super cute. Yan yung huggy earrings natin. Ang cute niya. Mura lang siya. 0.7